Hello, kumusta na kayo dyan? Sa mga taong wala ng time mag-shopping dahil sobra ng busy sa life. Okay, baka gusto niyo bumili sa online, 100% legit, 100% safe ang inyong money. Anytime pwede niyo akong tawagan, pwede niyo akong i-video. Okay guys. Hi, hello sa lahat. Kumusta kayo dyan? Ito na naman sa Recycle Teenager. Magbibinta na naman sa inyo. Sana magustuhan ninyo. I-watch nyo na lang ang full video para makita ninyo kung ano ang mga item. Okay guys. Okay guys, ito ang i-display ko sa inyo ngayon. Lahat ng item na ito is free shipping nationwide. Okay guys, saka huwag kayong mag-alala at ito'y 100% legit. Kung walang item na darating, ang money i-refund, or kung gusto niyo, pipili na lang kayo kung ano ang mayroon, kung ano ang available na mga stock. Okay guys, medyo may kamahalan nito. Yung iba dito is gasoline, yung iba naman is rechargeable. Itong mga ride-on para sa bibi natin, rechargeable to siya, mga rechargeable na motorcycle para sa mga kabataan. Kahit saan-saan sila, anytime dalhin yung mga body nila, bring to anywhere, yung mga maganda siya guys. At saka ito na lang ang guarantee. Pag may mga diferensya, pwede kayong mag-complain within 7 days lang ang complain natin na ma-return or ma-refund yung mga item. Kung in case na ang item is damaged, papalitan. Pag walang item, ibalik yung pera ninyo, or gusto ninyong kumuha na lang ng ibang item. Guarantee yan guys, 100% legit, 100% safe ang inyong money. Guys, bank to bank ang payment ko. Pwede din mag-COD, pwede din mag-cash. Depende na lang sa usapan natin kung ano ang gusto ninyong payment methods. Okay guys. Okay, lahat ng transaction nakapost ito sa FB ko, at saka naka-update kayo sa lahat ng yung pagta-tracking ng parcel ninyo. Naka-update kayo at naka-post ang lahat ng transaction natin. Everyday akong nag-a-update sa inyo about sa inyong order. I-follow nyo lang ako sa Facebook account ko, Tata Rosel Buhay Longsod Kana. Ayan, at saka yung ko, para makita ninyo yung mga bago kong post na paninda. Follow nyo na lang ako or subscribe my channel, Rosel Kana channel. Recycle Teenager, yan ang name ko doon sa channel ko. Pwede subscribe na lang ninyo. Kung gusto nyo i-like or i-share, share nyo at saka i-like para marami din makakita sa mga video ko na mga paninda. Okay guys, follow na lang kayo sa FB account ko, Tata Rosel. Gustong mag-order, PM lang sa Messenger para sa madali.